Yun. Yung pump. Kapit natin dito. Itong lock nya. Yan. Ngayon ikabit na muna natin itong mga hose at itong terminal, din pinakagat lang natin itong lock. Pwede muna natin testingan bago natin higpitan para sure tayo. Ayan, on. Close na natin itong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Yan, okay guys, ito ang ating part 2 sa Mitsubishi Mirage na hatchback. Ang naging problema nga ay yung kanyang fuel pump. Ito, nakabili na ng fuel pump, ikakabit na natin. Pupunta na tayo sa Taguig. Taga roon yung may-ari nito. Pagkakabili nga pala dito ay 4,600. May kamahalan pero original naman siya, kaya yan o, kung makita nyo, genuine parts. Yan. Yan yung papalitan natin ton.
Ito yung motor niya. Same lang sila. Positive, positive. Yung Mitsubishi sa itong isa yun. Hmm. Okay. Hindi siya ka. Ngayon naikabit natin yung pump, yung motor. Ikakabit na lang natin to doon sa tangke mismo. Yun. Yung pump. Kabit natin dito. Itong lock nya. Yan. Ngayon ikabit na muna natin itong mga hose at itong terminal, din pinakagat lang natin itong lock. Pwede muna natin testingan bago natin higpitan para sure tayo. Ayan, on. Yan, Ah, meron na higop. okay na. Mm. Nahigop na. Mm. Okay na, sir. Para ano. Pero ipitan na muna namin yan para double check lang yun, sir. Bago natin maano kasi. Okay na. Kala ko ayun. Sir, pa ako muna. Ayos. Yung clutch ko eh. Ipitan lang natin to. Ito nga, i-start natin. Yung ayan, kung makita nyo, yan yung RPM nya, 1000. I-warm up lang natin, obserbahan din. Pwede natin i-road test, ikot lang dito sa kondo. Yan, para sure kung okay yung ginawa natin. Inuubos na lang yung hangin dun sa loob para pumino na yung takbo ng engine. After nyan, i-road test natin. Then ito sina driver mechanic natin ay binabalik na tong upuan. Yan, papakita ko sa inyo yung pag-road test natin. Okay na, pre? Shit, Marley.
Okay pa naman yung ano na boss. Suspension? Hmm. Okay naman. Wala naman ako nararamdaman. Pero yung sa makina wala pa naman. Oo, wala naman. Nung bago kasi mamatay ito, may naramdaman ako parang event tunog ng... Doon talaga kayo sir nakaparking, no? Oo, doon. Okay na. Wala nang pugak eh. Makapag ano yung bleed na. Tsaka pag binibigla mo yung throttle, dapat parang kinakaba siya. Eh, hindi. Accurate yung response mo. Dito lang natin sir i-park. Oo. O iikot nyo pa. Hindi na. Ano ko naman. Naramdaman. Kasi nung bago mamatay ito, ramdam ko na eh. May something eh. Parang ano siya. Parang feeling ko mamamatay yun ako sa gitna ng daan. Eh traffic pa naman dyan. Buti gabi. Sabi ko parang iba yung tunog ng ano.